Sa unang tingin, akalaing malakas at malusog ang 59 years old na si Mang Wilfredo. Dating OFW mula Saudi at kalaunan ay natigil sa trabaho, dala ng katandaan at mga iniindang sakit. Mamanhid na yan pag tsaka pag sa gabi, 4 times o 3 times na akong umiihi. Mataas na talaga. Hindi ko nga alam, baka may prostatitis na. Sinubukan niya mag-herbal medicine para makatipid sa gastusin. Ang siste, lalo pang lumala ang karamdaman. Nung umuwi na ako sa Pilipinas, lahat ng gamot ko, hininto ko, nag-herbal ako. Dumepende ako sa gamot ng herbal. Tapos po? Dahil wala na rin akong trabaho, yun, nag-ano na lang ako, nag-vendors muna ako. Isa si Mang Wilfredo sa higit 1,200 na kabalet na nagpatulong sa alagang nanay Preventive Healthcare Medical Mission ni Governor Dennis Delta Pineda sa pagbisita nito sa Bukas Center sa bayan ng Santo Tomas. Sa resulta ng laboratory test ni Mang Wilfredo, umabot sa higit 340 ang sugar niya. Higit na mataas sa 74 hanggang 106 na normal rate nito. Mataas din ang kanyang triglycerides, cholesterol at creatinine, kaya kinailangan siyang dalhin sa emergency. Ayon kay Vice Governor Lilianani Pineda, ang mga katulad ni Mang Wilfredo ang target na matulungan ng Kapitolyo para hindi na lumala pa ang kanilang sakit. Hindi naman mapurin kasi nung kayo inuwatin, kaya taki kayo matas opisyon. Mga puto topics ng diabetic kayo, matas cholesterol, diabetic kayo, kaya kayo yung patulong, yung kapuntalan ng dialysis. Totally, marami naman sila talaga natutulungan sa sa buong Pampanga. Maganda naman ang nila. Ang ginagawa nila para sa mga Kapampangan. Kasi nakikita naman namin yun, kung paano sila tumulong. Isa na nga siguro ako doon na sa ngayon. Sa tulong ng Kapitolyo, inadmit na sa ospital si Mang Wilfredo at kasalukuyan nang nagpapagaling. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.